Morsky. Good evening. Ba't ako nandito? Ano nangyari? Hoy, andito ako. Tamsak po, Ma'am Bicolana. Salamat, Morsky. Thank you sa patamsak. Ano ba yung pinapaview mo na yun? Video ba yun? O, teka. Kasi pag nag-go to channel, pinindot yung link, automatic nag-go to channel. Bubulol na naman ako. Ayan, shorts video ba yun, Morsky? O yung bagong video mo, one day ago? Si GM, ayan, GM, galap shoutout, GM. Ano ba to? Mark 30, gandang gabi po. Ayan, magandang gabi din. Shorts lang yan po. Sa shorts ako pupunta. Sige. Nandito kasi ako sa bahay mo eh. Ayan, nandito na ako sa shorts video mo, Morsky. Okay, unahin ko na muna yung shorts video mo. Excuse me. Okay, Mark 30. Ayan, good evening sa'yo. Huwag na po isabit. Okay na po ako na ikaw mag-view. Salamat. Bakit naman? Sabit na natin. Wala pa naman nakapin. Ikaw naman. Okay, okay. Full watch na pala ako. Yan, good evening, good evening, good evening. Si Morsky pa lang pala ang nandito. Ayan, tamsak Morsky sa iyong shorts video. Tingnan ko kung makakapag-comment ako. Ganda naman dito, Morsky. Sa inyo ba to? Sa lugar nyo ba to? Parang ang sarap magbakasyon dito. Yan, good evening. Ayan, dito ako sa pangalawang shorts video mo, Morsky. Sa iyong nagsalubong ang Dan Sherman Bicolana. Salamat, Morsky. Ayan, ang ganda dito sa lugar nyo. Okay. Dito na ako, Morsky, sa video mo ha. Nakadalawang play na ako sa iyong shorts video. Dito na ako sa video mo. Ayan, playing ako dito, Morsky, sa ano ba to? Tulong ano ba to? Yung tulong anong pangalan ng halamang ito? Ng pangalan ng bulaklak na to pala. Sa lugar po namin yan, Ma'am Bicolana, nakita ko lang din yan po. Nagandahan ako kaya. Ang ganda nga dyan sa lugar nyo eh. Yan, good evening sa lahat. Wala na akong aray. Hindi ako makapag-live ng maayos, Morsky. Pinay Joy, good evening. Wait lang, mag-change account lang ako, guys. Yan, magandang gabi sa iyo, Pinay Joy. Thank you very much. Thank you for coming. Huwag sanang maghahang ang ating naka-live. Sana. Okay, Pinay Joy, nandito ako sa iyong bahay, Pinay Joy. Morsky, still playing ka, Morsky, dito sa iyong... Ang gaganda nga, Morsky, para siyang mga Morsky, ang gaganda niya. Nakakatuwa. Pinay Joy, nandito ako sa bahay mo. Nandiyan ka pa ba, Pinay Joy? Pinay Joy, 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 Joy. Where are you? Choco.
Si Spelly, good evening si Spelly. Ayan, day o pa rin nyo pa rin pala ngayon si Spelly, ano, naalala ko nga pala, holiday nyo pala ngayon. Kaya pala hindi ka nag-live na inaabangan ko yung live mo kanina. Wala ka ako sigurong live si Spelly. Nawala na si Joy. Pero sabi nila daw, makain daw yan, pero di naman makain yan. Uy, mamaya lason pa yan, Morski. Mahirap basta kain ng mga prutas na hindi natin kilala. Mamaya nakakalason pala yan, agoy. Pero napakaganda niya, Morski. Ano, ang ganda niya, grabe. Ano yan? May tinik siya, Morski, yung puno niya. May tinik ba yan? Nawala si Pinay Joy, piplay ko pa naman, pinuntahan ko yung bahay, wala na, umalis na. Dito na lang muna ako kay Mark 30. Kay 30. Okay, 30, nandito ako sa iyong bahay, 30. Okay, playing ako dito. Ayan, done watching na ako, Morski, ha? Ayan. Ayan, +1 banana, +1 dikit sa iyo, Morski. Ayan, dito na ako na. Ayan, tumalon dito sa ano mo, sa highlight mo, Morski. Ayan, play ko na din yung highlight mo. Hindi ako nakapag-comment, tumalon dito. Ayan, Mark, 30, nandiyan ka pa ba, 30? Nandito ako sa bahay mo, 30. Ang ganda nga niya, tas ano, ganda ng lugar nyo talaga. Nakakatuwa. Okay, dito ako sa bahay mo, 30, nandito ako sa bahay mo, 30. Ayan, playing ka dito, 30. Ayan, dito. Ayan, nandito ako. Sis Macau, good evening. Ayan, mega love shoutout. Sige po, salamat ng marami. Okay, you're welcome. Like, thank you so much, Macau Vlog. Good evening, good evening. Salamat sa palike. Ayan, nagbaba rin ng bahay si Macau. Ayan, pasuyo mo na sa ating naka-pin shorts video lang, guys. Maganda talaga dito sa Agusan. Daming pwedeng mapuntahan. Oo nga, Morski, napakalayo lang ng lugar nyo. Kung malapit lang yan, nakarating na ako dyan. Ang layo nga lang. Kailangan mo pang magbarko-barko-barko. Dito nga lang sa lugar nyo, tingnan mo, napakaganda niya, oh. Natutuwa ako sa mga ganyang lugar ba. Sis Macau. Ayan, i-ano muna natin si Macau. Nandyan pa ba si Sis Macau? Pipin ko yung ano mo, yung link mo. Nandyan ka pa ba? 30. Ayan, Morski, saan ba kayo? Okay, 30. Still playing ka, 30. Ayan, naka-play ka pa, 30. Nasa Mindanao ako. Morski, di ba matatapang ang mga tao dyan sa Mindanao? Ay, grabe. Siniro-siro na naman ni Lolo yung aking ano. Walang tinira. Salamat si Spelly. Salamat sa patamsak. Agoy. Sakit yung aking tagiliran. Naaantok na ako aga-aga. Di naman mabikulana, pero kung uunahan, di yan aatras. Agoy, nakakatakot naman.
Kasi, di ba, Muslim ang mga ano dyan? Okay, 30, done watching na sa'yo, 30. Ayan, plus 1 banana ka, 30. Pang 29 thumbs up ako, 30. Hindi naman lahat ng Muslim. Hindi naman lahat Muslim. Oo, sa bagay. Punta ako sa bahay ni Sis Peli. Peli's Cooking. Peli's Cooking Vlog. Sisi Kuy Roy Story. Good evening. Okay. Sis Peli, nandito ako sa iyong latest upload kasama ang mga amo at Isem Shah Choi Hong Kong. Joyden, good evening. Tamsak host, maraming salamat sa patamsak. Okay, Sis Peli, nandito ako sa iyong bahay. Sis Peli, sa iyong latest upload. Okay, Sisi Kuy Roy Story. Dito ako sa bahay mo, Sisi Kuy Roy Story. Ayan, Joyden. Ay, Morski, dan watching na ulit ako dito sa ano mo sa highlight mo, Morski. Ay, naku, aga ko naman naghihigab. Okay, Sisi Kuy Roy Story. Dito ako sa bahay mo. Ayan, Sis Roy Story. Playing ako dito sa highlight mo. Ayan, naka-play ka na. Sisi Kuy Roy Story. Okay. Still playing, Sis Feli. Ayan, Joyden. Dito ako sa bahay mo, Joyden. Ayan, Sisi Kuy Roy Story. Playing ako dito ha, sa iyong Joyden, dito ako sa bahay mo, Joyden. Ayan, playing ako dito, Joyden, sa iyong ano. Ano ba to? Munti ka na. Ayan, munti ka na. Salamat, si Feli. Salamat. Ayan, Joyden, playing ako dito sa iyong video, sa iyong munti ka na. Ayan, naka-play ka. Okay, done watching ako si Spelly sa iyong ano, latest upload si Spelly. Nag-comment ba ako dito? Ayo, nakapag-comment na ako. You're welcome, Sisi Kuy Roy Story. Okay. Dan, 2 shorts video mo, Mark 30. Okay, Joyden, nasa ads ka pa, Joyden. Choco! Maingay yung alaga ko. Ang puso ko'y nagdurugo. Ma'am TV in Japan, mega love shoutout. Thank you for coming. Thank you very, very much. Okay, Joyden, still playing ka, Joyden. Ayan, Joyden, still playing ka. Roy Story done connected from Joyden. Ay, from Mark 30. .
Si Andy Zaha, tama ba 'yung basa ko? Tama ba 'yung basa ko sa ano mo, sa pangalan mo? Ayan, may moderator ka na. Ayan, thank you so much sa pagsilip mo sa aking live. Ayan. I'm from Indonesia, host. Okay. How are you, my dear friend? Dulsak, ayan, maraming salamat. Andy Zaha, thank you for coming to my live stream. Thank you very much. Okay. Please, please subscribe to my small channel, Vicolana, my dear Andy. And then, please like and share to my live stream. Ay, nako. Si Koy Roy Story, malapit ka nang mag full watch. Madam Kilay. Yan, bigyan kita ng jacket mo, Madam Kilay. Nadikitan kita kay... Kanino ba kita nadikitan? Kay Sir Abin ata yun. Okay. Done watching ako. Ay, hindi pa pala. Okay, host. Okay. Thank you so much, Andy. Okay, Andy, I'm here in your house. Your house, Andy. Okay, I'm here. I'm going to your video. Okay. Part 2. Ibig putra Yuda, sorry, okay? Ano meaning nun? Hello host, hello Madam Kilay. Watching from Kuala Lumpur, Malaysia. Lumpur, Malaysia, walang yaka, Edbox. Okay, Sisikoy Roy Story. Malapit ka na magdan watching, Sisikoy. Ayan. Okay. Ayan, pang 11 thumbs up ako, Sisikoy Roy Story. Okay, Advance, dito ako sa bahay mo, Advance. Ayan, +1 banana ka pala, si Sisikoy Roy Story. Ayan, +1 dikit sa'yo, sis. Okay, Joyden, dan watching na rin ako sa'yo, Joyden, dan watching na. Okay, Advance na dito ako sa bahay mo, Advance. Laying ako dito, Advance, sa thank you sa pa-cake. Ay, sana all may pa-cake. Wala, tao dyan, host, nasa labas. Sana all na lang may pa-cake. Okay, Joyden, ayan. Dan watching na ako sa video mo. Ayan, pang 131 thumbs up, +1 dikit din sa'yo, Joyden. Ayan. Ayan, dan watching na rin ako kay Joyden. Edbons, ayan, naka-play ka, Edbons. Sana all may pa-cake. Saan ba galing yung cake ni Edbons? Ayan. Hoy, sana all, guwapo. Okay, Andy. Andy Zaha, where are you? Okay, Andy, I'm here in your house, still playing your video, Andy. Then I give you 1 banana, my dear friend. May ads na siya, oh. Kaloka. Ako, nahulog. Ang akong cellphone. Trick Channel, kumusta? Long time no si Trick Channel. You're welcome, my friend, San Andy. Madam Kilay, dito ako sa iyong bahay, Madam Kilay. Hi, Jordan, like Dan. Okay, Madam Kilay. I'm here ako sa iyong bahay. Okay, Madam Kilay, playing ka na. Then, I give you 1 banana, Madam Kilay. Ang puso ko'y okay. Edbons, ayan, pang 7 thumbs ako dito, Edbons, sa pa-cake mo, Edbons. Ayan, lasing-lasing ka na naman. Wow, sana all may cake. Okay.
Ayan, done watching na ako, Edbons, sa'yo ha, Edbons. Ayan, plus 1 dikit ikaw, Edbons. Okay. Plus 1 banana kay Edbons. Guwapo. Ayan, si Ezel Karugong. Ezel Karugong, ayan, bigyan kita ng jacket mo, Ezel. Ayan, may panty ka na, Ezel. Salamat si Spele. Hello, Ma'am Kripa. Suba Official. Mega love shoutout, Ma'am Kripa. Thank you for coming, Ma'am Kripa. Ayan, oy. Magtamsak naman kayo, oy. Tulungan nyo naman si Spele, oy. Tamsak naman kayo, oy. Ayan. Maraming salamat, Esel. Dito ako sa bahay mo, Esel. Ano maging basa dyan? Napakahina naman ng ulan dito. Ambon-ambon lang. Nasa loob naman yan, di ba? Ayan, dito ako sa bahay mo, Esel. Bahay probinsya. Ano ba to? Nanguhang kahoy. Okay, Ma'am Kripa Soba Official from Sisikoy Roy Story. Esel, nasan dito ako sa iyong bahay? Okay, done watching na ako kay Madam Kilay. Madam Kilay, done watching ako sa iyo, Madam Kilay. Ayan. Mag heart na lang ako dito, Madam Kilay. Ma'am Kripa. Okay, Ma'am Hesel, nasa ads ka pa, Ma'am Hesel. Madam Eunice, good evening. Ayan, plus 1 dikit ka, Ma'am, Madam Kilay, plus 1 banana sa iyo, Madam Kilay. Dito pa po, ayan. Then watching na ako sa video mo, then plus 1 banana ka. Good evening, ladies and gentlemen. Once again, good evening to our live. Ayan, Ma'am Kripa, I'm going to your house na, Ma'am Kripa. Okay, punta kita ulit, Madam Kilay. Next, ko ha, mag-change account lang ako. Wait lang ha. Puntahan ko lang si Ma'am Kripa. Ma'am Kripa, I'm going to your house. Ma'am Kripa Suba Official. Okay, Ma'am Kripa, I'm here in your house. Your latest upload. Okay, Ma'am Kripa, I'm here. Okay, done watching, Andy. Andy, where are you na, Andy? Okay, done watching to your video na, Andy. Then I give you banana, Andy. Andy, where are you na, Andy? Esel, still playing ka, Esel? Ayan, naka-play ka pa rin. Dan, tusok, naka-pin, dating dikit. Ayan, Morski, pakibalikan si Esel. Dating dikit na tayo. Okay, done watching na ako dito kay Andy. Si Smurvy Kubian, mega love shoutout si Smurvy Kubian. Okay, I give you 1 banana, Andy ha, Andy. Okay, already done to your 1 banana. Okay. Saan kaya yung gunting ng dito? Okay, Madam Kilay, nandito ulit ako sa iyong bahay, Madam Kilay. I'm here again. Another play your video, 1 minute and 53 seconds. Ayan, another banana. John Sanico, mega love shoutout, Sir John. Ma'am Kripa is still playing. Ma'am Kripa, Suba Official. Okay, Ma'am Kripa. Marvy Kubian Vlog. Hello from SL Karugong. Sis Marvy Kubian, sisikoy salamat. Sir John, thank you so much, Sir John. Maraming salamat, Sir John. Okay, SL, nandito ako sa iyong bahay. Pang 5 tamsak. Ayan, plus 1 dikit din sa iyo. Plus 1 banana ka din, SL. Wow, na-miss ko to, yung yung palapa ng niyog. Dati nagaganto rin kami. Ganito din ang panggatong namin dati. Ayan, you're welcome, Madam Kila, you're welcome. SL, ayan, done watching na SL ha. Ayan, bigyan kit. Ayan, plus 1 dikit din sa iyo, SL. Okay. Sis Marvy Kubian, dito na ako sa iyo, Sis Marvy Kubian. Ang puso ko. Ayan, magtamsak muna ako, Sis Marvy. Galing ni Sis Marvy mag-single ng motor.
Part 2 drive tayo sa highway para masanay. Nagsasanay pa lang pala. Sis Marvic, nandito ako sa highlight mo, Sis Marvic. Madam Eunice, ayan, nasa ads ka pa, Sis Marvic. Okay, Madam Kilay, ayan, done watching ulit ikaw, Madam Kilay. +1 banana ka ulit, Madam Kilay. Okay. Madam Eunice, dito na ako sa bahay mo, Miss Eunice. Okay, Madam Eunice, dito na ako sa bahay mo. Playing ako dito, Madam Eunice, sa iyong road trip. Ma'am Kripa, Subo Official still playing, Ma'am Kripa. Okay, Sis Marvy Cubian, naka-play ka na, Sis Marvy Cubian. Ang puso ko'y nagdurugo. Buti sakto pag ulan, nandito ka na. Ne. Ambon-ambon lang kanina, mahina na, mahina. Hindi nga kami nakayari ito eh. Saan kayo nag-ano? Santa Rita. Ulan. Isang game lang tuloy yung napituhan namin. Idol Marvic, like dan po sa iyong shorts video. 150 lang paghahatian natin. NS Kitchen, mega love shoutout NS Kitchen. Spelly, thank you si Spelly. Napakalupit ni Lolo ngayon, no? 2 lang ang binibigay na, ayan, may ano. Ayan, Ma'am Kripa, still playing, Ma'am Kripa. Hello, my dear Rahul. Rahul, hello, hello, hello. Ayan, bigyan natin ng ano to si Rahul. Rahul. Ayan, Sis Marvy Cubian. Okay, puntahan kita ulit, Madam Kilay, ha. Tambay-tambay ka lang muna dyan. Madam Eunice, done watching ako, Ma'am Eunice. Okay. Okay, Ma'am Kripa, still playing your video, Ma'am Kripa. Okay, I'm here ako sa... Sino ba yung walang bahay dyan? Sino ba yung walang panty dyan? Oh. No subscriber, Rahul. Your house is 00. No view, no video, no subscriber. Sir John, dito na ako sa iyo, Sir John. Sir John Zanico. Okay, ang haba ng video ni Sir John. Search video mo na ako, Sir John, pupunta ha. Ayan, naka-play po kayo, Sir John, sa iyong search video. Okay, Madam Kripa, Ma'am Kripa, done watching, Ma'am Kripa, Suba Official. Ayan, done watching na po. Ayan. +1 banana, Ma'am Kripa. Ayan, Sir John, nandito ako sa shorts video mo. Okay, Ma'am Kripa, Suba Official, done watching po. Rahul, si Rahul. Rahul, like dan na po from Madam Kilay. Sana'y ulit-muli ang mga ating nagawa. Dito sana si Chao. Ayan, malikot eh. Sisi Koy Roy Story, thank you very much sa pagtambay. Okay, Sir June, done watching ako sa shorts video mo.
Okay, another play po Sir John dito sa iyong ano. Ayan, pangalawang play po sa shorts video mo Sir John. Grabe talaga antok ko ba? Sis Mervy Cubian, done watching na ako, Sis Mervy Cubian. Ma'am Sachi. Good evening. Okay, done watching, Ma'am Mervy Cubian. Okay, Ma'am Sachi, nandito ako sa bahay mo, Ma'am Sachi. Playing ako dito, Ma'am Sachi, sa How to Celebrate the Good Time. 3 minutes and 48 seconds. Ma'am Sachi, nasa ads ka pa. Birthday ba ni Ed Bones? Mm-mm. 1 day ago. Hapon. Belated happy birthday, Sir Ed Bones! Kripa Suba Official Dan. Ayan. Ayan, Sir John. Dan watching ulit sa iyong shorts video, Sir John. Ma'am Sachi, playing ka, Ma'am Sachi. Ayan, still playing ka. Okay, Sir John. Dan watching ako ulit sa iyong shorts video. Thank you, Sir John. Salamat, Morski. Uy, Sus Mariosep naman, oh, binigyan. Siyempre, biglang pumapasok. Alam mong nagla-live ako, hindi ka pa talaga mag-mute ng cellphone mo at diyan ka pa talaga nag-volume ng cellphone mo. Uy. Ang daming nagno-notify sa ano ko, 5K, 5K, 100K, ako'y. Sana all na lang. Pahag po sa di pa, ano dyan, ayan, ipin kita, ano. Sinelas ko. Ha? Nandiyan ba? 20CH. Ayan, si Pinoy, Pinoy ano ba to? Pinoy Ka-adventure. Ayan, may brief ka na, Pinoy. Ma'am Sachi, still playing, Ma'am Sachi. Ang puso ko'y all, salamat Tos. Walang anuman. Sir John, dan watching ako sa iyong short video, dalawang short. Ayan, maraming salamat po Sir John. La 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 la. Gugutom, makakain. Bilis talagang lumalaki ng kailan lang to natin in-upload. 12 hours. Oh. 5.4 views. Sana all na lang talaga. Ayan, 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 ayan.
Ayan, Ma'am Sachi Diary, still playing ka? Ayan, mag-comment na ako dito pang 124 thumbs up. Padikit mga idol, sabi ni Madam Kilay. Okay. Ma'am Sachi, still playing. Done watching na ako sa iyo, Ma'am Sachi's Diary. Okay, Madam Kilay, nandito ako sa iyo ulit sa bahay mo, Madam Kilay. Playing ako ulit dito sa iyo, Madam Kilay. Ayan, playing ka ulit dito. Ayan, another banana ka dito. Ayun na. Yan, Sir Voltur. Mega love shout. Thank you for coming. Salamat ng marami host. You're welcome, my dear. Welcome. Uy, nagulat naman ako dito. Oh, 15K. Aba. Tambay lang ako dito. Salamat, Ma'am Sachi. Edbon, salamat sa iyo dyan, Edbons. Sana all na lang talaga. Sis Marvy Cubian, salamat sis. Nakakatuwa naman ito talagang ano ko. Ayan, still playing ka, Madam Kilay ha. Still playing ikaw. Kumain ka na ba? Yes. Kain na ba lahat? Si Jenny, hindi pa yata. Si Anots Vlog. B-Vlog. Ayan. Kanino si Anots B-Vlog? Kaninong ninja? Si Anots. Okay. Madam Kilay, ayan. Done watching ka ulit. Madam Kilay, ayan. Another banana sa'yo, Madam Kilay. Okay, wait lang. Hindi ako nakapag-comment, Madam Kilay, ha. Si Sikoy Marvic. Family TV, si Sikoy, salamat. Sir Abin. Yuno. Hello, Yuno. Nagalab shoutout, Yuno. Ate Mirna. Gandang gabi po, Ate Mirna. Thank you for coming, Ate Mirna. Okay, Madam Kilay. Madam Kilay, ayaw magpindot nito. Ano nangyari dito? Mag-switch account tayo. Ayaw mapindot. Madam Kilay, Migalab shoutout from Sir Avin. Ayan. Okay, Sir Avi, ay Madam Kilay, tingnan ko to kung mag-o-open. Ayan. Mirna Grande Channel. Si Kuy Marivic. Salamat si Kuy Marivic. Okay, Madam Kilay. Dito ako ulit sa bahay mo, Madam Kilay. Si Spelly, salamat ng marami sa patamsak. Ayan, Madam Kilay, playing ako ulit dito sa yung 1 minute mo. Then, plus 1 banana ka ulit, Madam Kilay. Okay. Ate Mirna Grande, dito ako sa bahay mo, Ate Mirna. Sir DM, good evening, Sir DM. Salamat, Sir DM, sa silip sa aking live. Ate Mirna Grande, nandito ako sa bahay mo, Ate Mirna. Yuno sayang.
Okay, Ate Mirna, playing ako dito sa roasted chicken. Sir R234 official, make a love shoutout. Thank you for coming. Tambay lang, Madam Nicolana. Salamat, Sir Abin. Salamat, thank you. Sir Abin, thank you very much, ha. Salamat sa iyo dyan. Okay, Sir, R234, ayan, I'm going to your house. Wait lang. Okay, Sir R234, I'm going to your house na. Okay, I'm here in your house, Sir R234. Okay, I'm here. Ayan. Next kita ha, Okay, Sir R234 official. Tambay lang sige lang si Sikoy. Madam Kilay, dan watching ulit, Madam Kilay, +1 another banana ka, Madam Kilay. Ayan, salamat sa inyo dyan. Madam Kilay, hindi na ako nagko-comment ha. Ayan, nakita mo naman, naka-play ka. Ayan, naka-play ka dyan, plus another banana ka, Madam Kilay. Ayan, salamat. You're welcome, Sir R234, you're welcome. Okay, I'm here na ako, sa bahay mo, Oh, ba't ayaw na mapindot? Mag-refresh nga muna tayo. Ayaw mapindot. Honey. Agoy. Sana all may honey. Okay, Timur na Grande still playing po, Timur na. Ang puso ko'y nagdurugo pag sumisikip ang dibdib ko. Agoy, tutok naman ako. Ano nangyari dito? Ay na magpindot. Ay naku, Ginoo. Seldan, watching video mo, Buhay Probinsya. Sabi ni Sis Marby Kupian. Puso ko'y okay. Si Eric Napoles, thank you for coming. Ate Mirna Grande, still playing ka, Ate Mirna. Okay, Sir R234. Yan, still playing your video. Okay, Ate Mirna, still playing ka, Ate Mirna. Okay, Ate Mirna Grande, still playing ka po. I'm going to your house, Salamat. Walang anuman, Ate Mirna. Okay, I'm here in your house, Okay, may ads pa. Sir R234, yan, still playing. Maribig ko biyan, salamat, ayan. Okay, still playing your, Sislobat na po ako, idol. Sige lang, Madam Kilay, thank you. Salamat sa sa pagdaan mo sa aking live. Okay, I'm here na, Okay,
Sige lang, Ate Mirna. Itulog mo lang yan, ate. No worries, ate. No problem. No problem. Okay, Sir R234. Ayan, ang ganda ng palain niya, oh. Ganda, ganda. Thank you, host. Ayan, you're welcome. Ayan, still playing ka, Ate Mirna Grande. KVM, may galap shoutout KVM. Good evening, morning mga idol. Sige lang, Sisi Koy. Salamat. Bukas mo, bahal mo na akong tubig. Nagayari na ako ng tubig. Sino ko? Sino ba to? Si Yuno. Ma'am China, may galap shoutout, Ma'am China. Madam Kilay, may galap shoutout. Sir R234 still playing your video. Okay, ayan. Sir R234 still playing. Yuno, still playing my video, Yuno. Ma'am Sachi, thank you, Ma'am Sachi. SL, ayan. Pahag naman kay SL sa mga hindi pa dikit dyan kay SL. Ayan, pahag-hag together naman. Kay SL, pahag-hag naman sa kanya. Okay. $9 million in the house. Salamat. Oy, ingay. Ate Mirna Grande, done watching na Ate Mirna Grande. Sana binigyan mo yan ng kaunti pa rin yung mga, kasi kanina di man paano nagsikain. Mabigyan pa rin kahit pa paano. Okay, done watching Ate Mirna. Okay, Sis Marvy Cubian, dito ako sa'yo, Sis Marvy Cubian. Timirna, sleep ka na dyan na Timirna. Huwag mo na ako itindihin. SL, Korugong, thank you from Sir R234. Sis Marvy Cubian, dito ako sa'yo, sis. Hindi, patahimikin mo nga yan eh. Ayan, another play ako sa'yo, sis Marvic. Pangalawang play ko sa'yo. Ayan. Dito ulit ako sa highlight mo, sis Marvy Cubian. Okay, Sir R234, Sir playing pa rin your 11 minutes video. Hindi ka naman ito, lagi kong nakakalimutan. Ma'am Kripa, thank you Ma'am Kripa. Sisikoy Marvic Family TV, Sisikoy, puntaan kita Sisikoy ha.
puso ko. Maribik Family TV from Sir R234. Yan, 7 million in the house. Thank you so much, guys. Ayan, big love shoutout, Ate Peli. Sir John, thank you, Sir John. Okay, still playing. Sir R234, still playing your video. Okay. Ayan, still playing pa rin. Sa iyong 11 minutes video, Sir R234. Sis Marvic Cubian, still playing ka din, Sis Marvic Cubian. Sisikoy Maribik, salamat Sisikoy.
Feli from, ayan. Done watching, Sir R234. Okay lang, nasa ads pa. Ayan, may ads pa. Sis Marvic pa. Sis Marvic Ubian. Done watching na Sisikoy. Sisikoy Marvic Family TV. Puntahan kita, Sisikoy. Okay, dito ako sa iyo, Sisikoy. Sa iyong ano. Yan, mag-rewatch na lang ako dito, Sis Marvic. Dito ako sa fried chicken mo, Sisikoy Marvic Family TV. Sis Manalisa, gandang gabi sa iyo, Sis Manalisa. Good evening. Sis Marvic Ubian, thank you. Sis Manalisa. Ayan, Sis Marvic Family TV, still playing ako. Okay, done watching na ako kay Sir R234. Ayan, I give you one banana, Sir R234. Ayan, I give you one banana. Okay, Sis Manalisa, dito ako sa yung bahay, Sis Manalisa. Playing ako dito, Sis Manalisa. Ayan, Sis Manalisa, dito ako sa napadaan lang. Ayan, napadaan sa mansyon habang naglalakad. Tama ba? Naglalakad. Ayan, playing ka na, Sis Manalisa. Hi, Sis KTV. Good evening. Okay, Sis KTV. Dito ako sa bahay mo. Okay, play na ako dito, Sis KTV, sa yung highlight. Ayan. Sisikoy Marvic, Family TV, still playing ka. Ayan, Sis KTV, still playing ka, Sis KTV. Sis Manalisa, still playing ka, Sis Manalisa.
Ayan, sis Manalisa, naka-play ka pa din, sis Manalisa. Malapit ka na mag-done watching, sis Manalisa. Sis KTV still playing. Yung pang 8 thumbs up ako, sis Manalisa. Sir DM, salamat Sir DM. Ayan, done watching na ako, sis Manalisa. Okay. Sir DM, dito ako sa bahay mo, Sir DM. Ayan, Sir DM, playing ako dito sa iyong kain tayo. Ayan, naka-play ka na, Sir DM. Plus 1 dikit sa'yo, Sir DM. Nakagulat talaga. Ha? Nakagulat talaga itong ano natin sa Reels, oh. May 100k na naman tayo. Saan? Ha? Ito, oh. 100, ano na, oh. Nakakatuwa talaga. Sir DM ka, mega live shoutout. Ayan, salamat guys sa mga nandyan. Sir DM still playing. Sis KTV still playing ka din. Ibaba ko na to si ano kasi maya maya mag-mute ako. Edit. Post. Ayan. Ay. Screenshot. Ito ba yun? Ito. Hindi mo click. Kaya mo na nga yan. Si Kuy Loving Sky, salamat. Ayan, si Kuy Love, ayan, si KTV dan watching na ako, si KTV. Si Kuy Loving Sky, salamat si Kuy. Punta ko yung bahay mo si Kuy. Si KTV dan watching na ako sa'yo. Dito na ako sa'yo, sis Loving. Si Kuy Loving, dito na ako sa'yo. Ayan, si Kuy, playing na ako sa'yo. Ayan, wala, pasensya na kayo, matamlay talaga ako ngayon. Wala sa mood. Ma'am Sachi, thank you Ma'am Sachi. Sir DM, dan watching ako Sir DM. Ayan, plus 1 banana ka Sir DM. Ayan, Sis Manalisa, salamat Sis Manalisa. Salamat Sisi Koy, naka-play ka na.
Unggol, Miguel Share. Sinong unggol? Yan, maraming salamat sa inyo lahat sa pagtambay. Thank you. Sisikoy Loving Sky, still playing ka sis. Ayan. Thank you, Sisikoy Loving Sky. Ayan, Sisikoy, done watching na ako dito, Sisikoy Loving Sky. Ayan, Sisikoy, done watching ka na. Ayan. Makapag-comment ba ako dito? Hindi yata. Sir Abin, salamat Sir Abin. Ayan, Sisikoy, nag-another play ako sa'yo dito. Sa 2 weeks ago, Sisikoy. Ayan, still playing ako. Ay, pangalawang play, Sisikoy. Sir Avin, salamat Sir Avin. Sir DM, done watching na rin ako sa'yo, Sir DM. Sis Manalisa, ayan, mag-another play ako sa'yo, Sis Manalisa. Madam Eunice, salamat. Ay, nako. Sis Manalisa, ayan, another play sa'yo, Sis Manalisa. Madam Eunice, good evening. Sis KTV. Still playing kasi Sis Manalisa. Sisikoy Loving Sky. Still playing.
Ayan, I'm done watching na ikaw, si Sikoy Loving Sky ulit. Ayan, sis Antara, good evening. Salamat. Ayan, si Sikoy, done watching ulit sa'yo. Ayan, maraming salamat. Ayan, mag-mute ako guys ha. Salamat sa tatambay sa aking live. Ayan, mag-mute na ako. Sis Manalisa, done watching na sis. Ayan, sa mga antok naman na dyan, pwede nang pwede nang mag-go. I-mute ko lang muna yung live ko. Hayaan ko na lang dyan muna. Salamat sa mga tatambay dyan. Ayan, walang anuman, sis Manalisa.